As promised, ang susunod nating gagawin ay herb seafood crepe casserole! Yes! Simulan na natin, Mark! Bowl. Ano ba? Then, 4 na itlog. Op! Automatic. Gusto mo magbasa ng itlog? Ayoko po. Ayaw mo rin? Baka makalat ko lang eh. Ako rin, chef. Ayoko. Pakyawan. Yun, Solo. Solo! Oh, go, Kris, go. Go, Ikaw go. na. Alam mo Chris. kanina pa ako. Ikaw na. It's your turn. Baka dito mahulog yung ano eh. Sige lang. Oo, ano? Galing, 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 galing. Galing. Okay, then 1 liter of fresh milk. Yun, no? Then, ilalagay natin po yung 250 grams of flour. Go, Mark! Kunin ko tong ganon. Yes! Yes! Then shake! Alright! At baliktad. Baliktad, ganyan. Very good! Yeah! Okay! Ang galing! Ito po ay bisel. Suhalin natin. Yes? Mabango, di ba? Papa. Ang ano? Parang hindi siya nabanguhan, chef. Parang hindi ka nabanguhan. Hindi, mabango talaga. Mabango Alam talaga, mo di naman ba? ako, chef. Minsan di ko pinapakita yung tunay kong nararamdaman. Wow! Parang hindi nakita ang tunay na ramdaman. Ganun talaga ako, chef. Pasensya na po, Kris, kasi una kang ipinanganak. Mark, what happened? May kinuwala po ako doon, chef. Sana Nauna si chef, no? maging sino ka. Yun na. Go, Kris. Okay, so nandiyan na lahat. Kayo, Tama mo? chef, mahilig din kayo kumain. Oo naman, tingnan mo katawan ko. Hindi naman masyado, chef. Alam mo, ang pagkain, pag pinapatulan mo lahat talaga ng pagkain, mamamatay ka. Being a chef, kung gusto kumain kahit ano, siyempre, lalaki at lalaki ka. Ang lahat naman ng bagay, pagka yung sobra, ay masama. Apo. Opo. Tama. Diba? Okay, so ilalagay na natin ito. Kailangan huwag sobrang init po, ha? Tama-tama lang. Pag ginano mo, maramdaman mo, huwag mo lang idikit, mainit talaga. Yan na. Yan! Yun na. Pinakailangan. Yes! Okay. Diba? Hanggat sa huminto siya, nakita mo? Hihinto yan ng kusa. Eh, matrabaho pala yung ano. No? Hindi oh? Trabaho ba yan? Hindi, paano pa? Tcharan! Tadaan! Okay, punasan natin ng hindi hinugasan, ha? Wipe mo lang. Okay, Kris, it's your turn. Okay, ladies first. OMG! Go, go, go. Chef, anong gagawin ko? So, Brush ito mo na. muna. Yes, brush mo na. Nakakaloka tong brush niyo, chef. Hawakan mo. Tapos, Ikot mo lang. ikot-ikot ko po. Yeah. Pati Yan. gilid. Pati gilid. Yes. Tapos, hawakan mo. Dance! Ikot-ikot. Tadaan! Dahan-dahan. Paano ba sumayaw? Dahan-dahan. Slow motion, slow motion. Yeah! Very good! You did it, man! What here? Galing, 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 galing. See? Perfect! Perfect, no? Yes. First time mo bang sumayaw with a cooking pan? Opo. Naku, mas mahirap pala pag ganun. Hawakan mo, ganun-ganun mo ulit. Gilid, yung gilid. Pusin mo, para medyo may rest naman ako ng konti. Oo nga. Oh, Diba? Pagod na si chef eh. Yan. sa mga gilid-gilid, di ba, chef? Gilid-gilid, yes. Magaling ba ako, chef? Magaling! Bagsak mo na rito. Tao mo. Come on. Okay, 1, 2, 3! Yeah! Hey! Alright. Come on, Mark. Yes. Tirarara. Ayan na! Woo! Ayun, oh! Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yes. Nahilo ako siya. Nahilo ka? 1, 2, 3. Wow, okay lang. Oh. Up, up, up. Yay! Thank you, Mark. Thank you very much. Thank you. Then, gagawa tayo ng crepe. Yes.
squid? You know. You love shrimps? Yes. Yes. You love fish? Yes. Okay, so, then, motarde. Ayaw. Mutard. Mustard. Can I have a parsley, Mark? Ba yun, Chef? Yeah. Ang galing ko makahula, ha? Go, Papa. Then, bang, bang, bang! Hey. Of course, the olive oil, black olive, white wine. Chris, pagkilagyan ng white wine. That one. Ayun ba yun? Ginawa ko lang. And the wine. Pour. Yeah. Wine ba talaga? Okay. Siyempre, para malasing yung mga guests. Earlier, ginawa ko yung bechamel, ha? Mark, it's a white sauce composed of milk and white roux. White roux? White roux. R-O-U-X. Chris, Yes. this is for you, ha? Mark, this is for you. So ito na yung sa amin. Pati Yes. kakainin namin Hindi po. pa po. Ay, hindi pa. Kala ko ito Relax na ka yun. lang, darling. Then, lalagyan natin ng tomato sauce. So, ganyan. I-fold mo ng babante. Ganyan? Yes. One fish. Dito. Isang hipon. Dalawang squid. Pusit. Tatlo. Tatlo po. Yes. Okay, now, we have to fold, ha? Left, then right. Left, Chef, anong ginawa ko? Hindi mo tinurn sa left, eh. Tinurn mo diretso, eh. left. Okay. Kaliwa, Chef, kanan, ganito ba, Chef? kaliwa. Sige, let me try. Yeah, you try it. You can do it. Chef, Mark, okay. ganito ba, Chef? Fantastic. Dito. Beautiful. Left, 0. Isa pa. right. Chef, ganito ba? Para bang ano, Yes, cone? parang libintador. Ganyan. Pataob mo. Yes, ipo mo dito. Lahat po? Yes, lahat po. Don't shy. Then, of course, preheated oven na tayo. Apo. Ito doon na. Then, ito ilalagay natin sa ibabaw. Wow. Look at that. okay. Ooh. Sarap. I know you love cheese, right? Yes. Yes, na-predict ko yan eh. Marami sa Alam mo ibabaw. agad. Sige po. Paano yun, Chef? Ping, ping, ping? Yes. Lega, ping, ping, ping. Ping, ping, ping. Alright. Yes. Ikaw nga. So, ilalagay natin sa oven. Ngayon, after 20 minutes in the oven, at 250 degrees Fahrenheit. Tignan natin, Chris. Tadaan! Ito na po, ilalagay natin sa salamander for 2 minutes para maging brown. Ano naman yan? Ito salamander, ang apoy na sa ibabaw with Salamander. infrared. Yes, salamander. Very nice! Yes! Then, lalagyan natin ng Parmesan cheese. You know. Come on, Ayun Chris. pa. Come on, Mark. You do the Yan ping, pa ping, naman. ping. Ping, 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 ping. Natatakam na ba kayo? Nakakam na! Wes, kainan na! So, how did you find our herb script? Grabe yung cheese. Ang sarap ng pagka-melt niya. Wow! Sarap. Masarap. Solid. Mainit pa. Solid. Wow.